Ito, horn interrupter. Kabibili ko lang. Mura lang to eh. Kabit ko mamaya sa ADB ko kay Adobo. Horn interrupter. Wala kasi tayong loud horn pa eh. Kaya ito muna para mapansin tayo sa daan. Try natin mamaya paano kalalabasan. Yan. Yan. Bale ito na siya. I-DIY natin mamaya ito. Itong dalawang to. Ito na yung sa busina mo eh. Sa horn mismo, yung tinanggalan mo, itong dalawang to. Nakabit mo lang to. Tapos ito na itong terminal na to. Yan naman yung sa supply mo, yung sa wire. Ikakabit mo lang siya doon. Yung wire na tinanggal mo sa busina. Ito ikakabit mo ngayon. Itong dalawang to. May ano naman dyan nakalagay. Yan, positive tsaka negative. Ang nga itatry natin yan. Okay. Ayan. Tapos ito naman, makikita mo itong knob na to. Napipihit yan. Ayan. Ayan yung adjust ng mabilis at mabagal na intermittent niya. Ikaw na bahala kung gusto mo mabilis o mabagal. Para siyang machine gun. Ito no. Yun, ganun. Ayan. Na ikabit ko na dito sa motor. ADB motor eh. Kung mapapansin mo, yung dalawang yellow terminal nakakabit na sa busina. Tapos isinisip na lang natin yung interrupter dun sa likod. Nilagyan natin ng tie wrap na maka-install na siya. Ito na ngayon ang bali ang tunog niya.